Mas happy ang farming kung may goal ka. Goal mong magtagumpay. Ang farming minsan tinitingnan natin ito bilang isang maliit na pamumuhay, mahirap na pamumuhay. Dahil na rin sa mga dinanas nating kahirapan habang tayo ay nasa farming. Yung iba naman sa atin dahil na din sa sobrang bagot sa farming, dahil ang lolo nila farmer, ang tatay nila farmer, maging sila ay farmer. Ngunit sa tagal-tagal na panahon na sila ay naging farmer ay hindi nila naranasan na maging mayaman mula dito. Kaya yung mga nanay natin o mga tatay nating farmer, ang pangarap sa atin ay makatapos sa pag-aaral upang makapagtrabaho tayo ng mga magagandang trabaho. Trabaho sa pabrika, trabaho sa malls, at trabaho sa iba pang mga establishments. Yun yung tinitingnan ngayon na magandang trabaho. Pero hindi natin na-realize na yung isa pala sa pinakamagandang trabaho ay itong farming. Dahil marami rin naman ang sumubok din na magtrabaho sa mga pabrika, sa mga malls. Kaya lang, hindi nila nakikita yung mga sarili nila doon sa mga ganong klaseng trabaho. Kaya bumalik din sila doon sa dati na nilang nakaugalian o nakagisnan, yung farming. At yung iba doon nila nakikita na nagtatagumpay sila. Dahil kapag ikaw ay farmer at meron kang lupa at ikaw na rin mismo ang nagsasaka sa lupain mo at maayos mo itong nadala o maayos mong napamahalaan yung iyong lupain, matatawag ka na rin isang businessman. So, hindi na katulad ng ikaw ay nagtrabaho sa mga establishments na ikaw ay tauhan lang at meron kang boss. Yung boss mo, yun yung may-ari ng business. Pero kung ikaw ay nasa farming at meron kang pagtamnan ng mga gulay o meron kang pwesto na pag-aalagaan mo ng mga livestocks, ikaw na rin mismo ang owner ng business mo. Kaya pinakamaganda itong farming. Dahil sa dumadami ang tao, lumalakas ang demand o dumadami yung pangangailangan sa pagkain mula sa farmers, malapit na rin mangyari na maging katulad na rin tayo ng ibang bansa na yung mga farmer ang may pinakamalaking income. Kaya ngayon habang tayo ay may pagkakataon pa sa farming, upang mapagtagumpayan natin ito, kailangan lang din natin mag-set ng goal natin, sumali tayo sa mga seminars, magdagdag tayo ng mga kaalaman, mag-research tayo, at alamin nating mabuti ang mga bawat produktong papasukin natin dito sa farming. Alamin din natin maging sa pag-aalaga ng mga livestocks natin o mga pananim, maging sa pag-market nito. Karamihan sa mga farmer sa probinsya na minsan na ring pasuko na doon sa kanilang ginagawang farming, lalong-lalo na doon sa mga rice farmer o yung mga nagtatanim ng palay na yun yung nagiging tuloy-tuloy nilang pangkabuhayan. Yung iba hindi nila nakikita yung tagumpay lalo na kung inaabot sila lagi ng baha at doon sila lalong nadidismaya. Kaya para sa akin, nais kong hikayatin ng mga farmers na mag-alaga din ng ibang klaseng produkto sa farming. Kung ikaw ay nagtatanim ng palay, pwede ka magdagdag ng mga gulay o kaya mag-alaga ka rin ng mga livestocks upang lagi tayong mayroong pwedeng ibenta para sa mga pangangailangan natin sa susunod. Halimbawa, yung isang produkto natin ay hindi magtatagumpay o kaya nalulugi, meron pa tayong ibang inaasahan na mga produkto doon sa ating farm. Kaya kung nag-iisip pa tayo na iba pang pwede nating gawing business doon sa ating farm, alamin din nating maigi yung mga kailangan nating malaman at yung mga dapat nating gawin upang magkaroon tayo ng mataas na tsansa na mapagtagumpayan na natin yung ating napiling negosyo sa farming. Una nating isalang-alang ay dapat planuhin natin ang mga gagawin nating negosyo. Hindi rin makakabuti kung bigla-bigla na lang tayong gumawa ng aksyon nang hindi pa natin napaplano kung ano ba yung dapat nating gawin. Dahil kapag pinaplano nating maigi, mas less yung chance na malugi tayo kasi doon sa pagpaplano pa lang, makikita na natin kung magkano dapat yung ating magiging budget. Mas mai-inspire din tayong gawin yung ating goal kung meron tayong magandang plano. Dahil doon sa plano natin, makikita natin yung posibleng marating ng ating negosyo. Bukod doon, dapat din na alamin din natin ang mga pamamaraan doon sa napili nating business. Kung halimbawa, mas napili natin na mag-alaga tayo ng kambing, magpaparami tayo, kailangan alamin natin yung pamamaraan kung paano natin sila alagaan, paano natin sila mapalaki, paano natin sila maparami, at kung paano natin sila makuhanan ng produkto. Dahil sa kambing, may iba-iba ding klaseng kambing. May lahi ng kambing na nagbibigay ng maraming gatas. May lahi ng kambing na nagbibigay naman ng maraming meat.
So doon kailangan mapili natin kung ano yung gusto nating tunguhin. Kung gusto man natin mag-provide ng meat, yung kambing naman na pang meat ang alagaan natin. Kung gusto naman natin mag-provide ng milk, so yung pang milk naman yung alagaan natin. Meron din namang ibang klaseng kambing na both pareho, kaya niya mag-supply. Pwede siya nating gawing pang meat, pwede rin siya mag-supply ng milk. Kumbaga malakas din siya magbigay ng milk. At dito kailangan alamin natin yung pamamaraan. Kung halimbawa, yung pamamaraan kung paano kunin yung milk, pamamaraan kung paano katayin yung kambing, lahat ng pamamaraan na dapat nating malaman, kailangan matutunan na natin ito bago natin simulan yung ating planong farming negosyo. Next naman, sa dapat din nating alamin ay itong tuklasin natin yung mga bagong teknolohiya. Dahil kung minsan akala natin, yan na yun mismo. For example ulit dito sa pagkakambing, akala natin native lang. Ang mindset natin, yung kambing, maliit lang yung karne. Yung kambing, nangangain lang ng mga pananim ng kapitbahay. So kung mayroon tayong alam dun sa mga bagong technology, yung mga bagong pamamaraan, mas makikita natin yung goal natin. Halimbawa sa pagkakambing, noon ay lagi kang namamatay ng kambing. Ngayon meron ng pamamaraan kung paano natin malesen yon. Dahil pinag-aaralan na itong maigi ng Department of Agriculture. Sundin lang natin yung kanilang mga tinuturo upang maging swabe yung takbo ng ating pagnenegosyo doon sa kambingan. Halimbawa doon sa pagpapastol ng kambing, kung anong oras dapat natin silang pinapastol upang mas maiwasan o mas malesen natin yung mga bulate na pwedeng makasama sa mga kambing natin. At may marami pang technology na tinuturo at binibigay ang ating gobyerno upang magkaroon tayo ng magandang pamumuhay sa farming. Next naman sa dapat nating gawin na itong magtanong tayo sa mga may experience na. So dito sa farming, kailangan marunong din tayong lumapit, marunong tayong magtanong doon sa mga willing naman tumulong ng mga may experience na doon sa pag-aalaga ng hayop. O kaya kung sa pagtatanim man ng gulay, doon sa klase ng gulay, magtatanong din tayo kung paano nila ito napalaki, ano yung mga dapat gawin upang magkaroon ng magandang produkto, maging productive yung iyong mga inaalagaan. So next naman sa dapat nating gawin ay dapat alamin natin ang demand sa market ng ating napiling produkto. Hindi rin tayo bastang mag-alaga na lang o magtanim na lang ng kung anong gusto natin. Dapat inaalam din natin yung posibleng market. Halimbawa sa panahon ngayon medyo maraming tumigil sa pagtatanim ng okra, for example lang. So dapat try natin na alamin natin kung paano natin palakihin yung okra doon sa panahon na hindi siya dapat season. Dahil yun yung panahon na mahal siya. Ganon din sa pag-alaga ng mga livestock. For example, maraming tumigil sa pag-alaga ng manok dahil mura yung manok. Aralin nating maigi yun dahil posibleng bumalik o mas magiging mahal yung manok dahil maraming tumigil. So yun yung babantayan natin. Hindi tayo bastang sasabay na lang din doon sa porkit hininto ng lahat, hindi mo na rin gawin. Porkit mura ngayon, hindi ka na rin magtatanim o mag-aalaga ng gusto mong produkto. So kailangan tansyaing maigi, alamin mong maigi, pag-aralan, mag-research ka, alamin mo kung anong buwan usual na mahal yung produktong ito, anong buwan yung usual na nagiging mababa yung presyo nito. Dahil madalas yung ibang farmers, sinasabay nila yung pagtatanim. Kung may nagtanim ngayon ng kamatis, lahat nagtatanim ng kamatis. Kung may nagtatanim ngayon ng talong, lahat nagtatanim ng talong. So minsan dahil nga sa demand o sa dami ng produkto na nababagsak sa palengke, bumababa yung presyo. Bumababa yung kuha nila doon sa mga farmers dahil nga sa daming demand o sa daming pwede nilang mapagkuhanan. Kaya itong farming kung minsan ay hindi siya bastang pag nagtanim ka, kikita ka agad. Pag nag-alaga ka ng hayop, kikita ka. Kailangan alamin mo rin yung laro dito. Minsan din dito para din tayong sumugal. Dahil halimbawa nag-alaga tayo dahil maraming huminto, maraming tumigil. So posibleng tayo naman ay dumugi ng mga insekto, ng mga peste. Kaya kailangan handa rin tayo doon at alamin na natin. Bago tayo magsimula, alamin na natin yung mga pwede natin pangontra o pwede natin pamuksa doon sa mga posibleng peste o posibleng mga insekto na dudumog doon sa ating mga pananim. So dito sa farming, kailangan sumali lang din tayo sa mga seminars at matuto tayo doon sa mga pinagdadaanan na natin. Gawin nating learnings o gawin nating lesson yung mga natutunan natin upang lalo pa nating mapapaunlad yung farming. Inuulit lang natin, wala naman talagang sure na 100% na output kapag ikaw ay nagnegosyo sa farming. So, posible pa rin na ikaw ay kumita, posibleng bumalik lang yung iyong gastos, at posible rin na ikaw ay malugi.
Kaya dito gawin mo lang yung pinaka-best mo para balang araw aani ka rin ng best naman na para sa'yo. So yun lamang po, please like our video at kung ikaw ay bago lang dito sa aking channel, please click subscribe, click the bell button at piliin mo yung all para lagi kang maging updated sa mga bago pa namin i-upload. Maraming salamat po.